guys, magluto po ako ng hindi ko alam kung anong pangalan nito. Show me the carton. Chicken fries. Okay. Yung ano pala ito, chicken fries pala ang pangalan. So ito po, iprito ko dito para kay Bunso. Painitin ko lang siya ng konti. So gamit ako ng chopstick. Okay. Chicken fries. Painitin ko muna yung yung mantika. So ngayon, siguro mainit na siya. Kaya ilagay ko na rin yung dahan-dahan. Mainit. Nakakatakot. Ay, naku. Tumatalsik yung mantika guys kasi galing sa preso yan. So, bali, may ice siya. Kaya, yan. Nakakatakot magprito ng ganito. So, aray ko. Sabi ko na nga ba? Kailangan ko po ng space kasi ang dami. Si Bunso sana ang magluto, kaso sabi ko ako ang magluto para mailagay ko sa video. Ayan. May dalawa pa sa paano yan? Gawaan natin ng paraan para mag-kasya. Kasi sayang naman isang piraso lang tapos yan, kasya na. Meron dito. Kahit na medyo nagsiksikan na sila guys. Pero okay lang. So ayan. Antayin ko po siyang mag-brown ng konti. Para siyang nuggets din yan guys. Pero masarap. So ayan. Baliktarin na natin yung iba kasi medyo nag-brown. Madaling nag-brown yung nasa gilid. Siguro mas mainit yung nasa gilid. Wala. Paliitin ko yung apoy guys kasi baka masunog. Ayan. Hindi natin kaya. Hala. Yung iba, medyo masyadong pula, ay masyadong brown. Pero okay lang. Hala, mahirap ibaliktad. Sandali lang. So yan, nabaliktad na natin lahat. Tinulungan ko yung isa kong kami kasi hindi kaya. Kaya sinara ko muna siya ng baliktad. So, marami akong niluluto. Ito siya. Yan din. Yan siya. Hindi pa tapos. Nakamaliit lang yung apoy.